Magandang hapon Pilipinas at sa buong mundo, sa ulo ng mga balita. Mga nagawa at bagong pangako ni Pangulong Rodrigo Duterte, inabangan at tinutukan ng sambayanang Pilipino sa kanyang ikalawang State of the Nation Address. Mga militanteng grupo mapayapang ipinarating ang kanilang hinaing sa Duterte administration kasabay ng ikalawang State of the Nation Address ng Pangulo. Libo-libong mga taga-suporta ni Pangulong Rodrigo Duterte mula sa iba't ibang panig ng bansa nagpakita din ng puwersa sa kanyang ikalawang State of the Nation Address. Tax Reform Package, Bangsamoro Basic Law, Anti-Terrorism Bill at Federalism, ilan sa mga panukalang batas na nakatakdang talakayin ng dalawang kapulungan ng Kongreso sa muling pagbubukas ng sesyon ngayong 17th Congress. Abogado ng National Democratic Front of the Philippines, naniniwalang kaya pang maisalba ang bumagsak na usapang pangkapayapaan kasama ang pamahalaan. Operasyon ng ilegal na droga sa loob ng New Bilibid prisons patuloy na sinisikap na buwagin ng Bureau of Corrections. Kilos protesta ang isinalubong ng iba't ibang grupo sa ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Rodrigo Duterte at nagsunog din sila ng effigy bilang simbolo ng kanilang pagkadismaya sa administrasyon. Mula sa Commonwealth Avenue, may report si Grace Cassin live. Grace? Go ahead, Grace. Grace Cassin? Babalikan po natin ang report na yan ni Grace Cassin. Samantala, puntahan muna natin ang iba pang remote points na ating ngayong sinusubaybayan. Pagkatapos nitong isinagawang State of the Nation Address ng Pangulong Rodrigo Duterte na tumagal ng 2 oras. Ito po ay nagpasimula kanina ng alas 4:25 at ito ay nagtapos ng alas 6:25 ng hapon. At kasabay nito ang pagbibigay at pag-endorso ng taunang budget ng presidente sa dalawang kapulungan. Ito po ay sa pamamagitan ng pag-turn over kanina ng presidente sa tinatayang magiging budget para sa susunod na taon. Tinapatan naman ng libu-libong taga-suporta ni Pangulong Rodrigo Duterte ang kilos protesta ng mga makakaliwang grupo kanina sa ikalawang State of the Nation Address ng Pangulo. Mula sa Commonwealth Avenue, narito ang balita ni Maki Libradilla live. Maki. Yes, Kuya, katatapos nga lang ng State of the Nation Address ni Pangulong Rodrigo Duterte at sinubaybayan din yan nung kanyang mga supporters dito po. Correct ko lang po Kuya, nandito po tayo ngayon sa Batasang Pambansa at kanina may mga naiiyak pa no din sa mga pro Duterte na nagrally rin ditong maghapon at mga nagpapalakpakan habang nagsasalita si Pangulong Rodrigo Duterte. Ituloy ang pagbabago. Yan ang mensahe ng mga taga-suporta ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanilang rally kanina. 2 programa ang isinagawa ng mga ito sa tapat ng Batasang Pambansa, habang halos sakupin naman ng isa pang rally ang isang lane sa tapat ng Sandigan Bayan. Kalapit lang ng mga ito ang isa pang malaking kilos protesta naman ng mga makakaliwang grupo sa Batasan. Umabot daw ng 5,000 tao ang voluntaryong sumama sa pro-Duterte rally sa pangunguna ng Kilusang Pagbabago at iba pang grupo ng mga jeepney drivers, Integrated Barangay Communications Group Incorporated, mga representative mula sa iba't ibang lugar sa bansa at ilang celebrities. Paliwanag ng mga ito, kusang loob at hindi sila binayaran para sumama sa rally. Ito aming pagsusuporta, nakikita namin. Dahil maganda ang pamamalakad sa ngayon ng ating Pangulong si Rodrigo Roa Duterte para sa pagbabago. Ang grupo naman nila Miguelito Salgado, iniwan pa daw ang pamamasada para maiparating ang kanilang pasasalamat sa Pangulo. Matagal na anya nilang gustong maiangat ang antas ng kanilang serbisyo at kita, kaya malaki talagang tulong sa kanila ang Jeepney Modernization Program ng administrasyon. Ngayon pa lang nangyari na yung transport modernization ni Pangulong Duterte ay nagkakaroon ng boses yung mga transport cooperative.
Nanawagan naman ng mga ito na suportahan na lang ang administrasyon sa laban ito kontra droga at korupsyon kaysa tutulan ang mga programa ng Pangulo. Kuya, sa ngayon ay nagdi-disperse na itong mga pro-Duterte rallies dito sa paligid ng batasang pambansa. Alinsunod yan dun sa pangako nila kanina na pagkatapos ng State of the Nation ay mag-aalisa na sila para madaanan na muli itong lane na to dito sa IBP Road. Pati doon sa kabila sa may Commonwealth Avenue northbound na nabarahan din yung isang lane. At kanina kuya ay pansamantala ring sumilip dito si Miss Sara Duterte para magpasalamat doon sa mga sumuporta kay Pangulong Rodrigo Duterte. Kuya? Salamat, Maki Libradilla. Samantala, tuloy-tuloy ang ating balitaan. Tingnan natin ang sitwasyon mula sa Batasan Complex pagkatapos ng SONA ng Pangulo. Nandun si Attorney Reggie Tongol sa lobby ng House of Representatives kasama si Angela Lagunsad. Go ahead. Reggie. Kuya, 2 oras nga inabot ang talumpati ng Pangulo at nandito pa rin kami sa North Wing. Nag-uumpisa ng mag-alisa ng ilang mga guests dito sa North Wing at dun sa Batasan Complex. Pero gusto lang natin i-wrap up yung mga napunto ng Pangulo sa kanyang talumpati. Unang-una nag-umpisa siya dyan by stating na yung problema ay napakalaki nung siya ay unang umupo at hindi niya alam na ganun kalaki ito at kaya naman siya ay itutulak pa rin yung patuloy na paglaban-laban sa illegal na droga. At doon din binatikos niyang ilang mga kritiko niya at sinabi na yung efforts na lang daw ng mga kritiko ay to educate na lang daw yung mga constituency nila tungkol sa droga at wag na lang daw siyang i-condemn sa mga ginagawa nila dahil binavalue niya daw ang human life. At nagulat din ang lahat ng unang niyang nabanggit ang tungkol sa Mindanao at tumutok siya doon regarding sa nangyayari sa Marawi at sa kanyang pagdedeklara ng martial law at ito ay kanyang ginustify by saying that the martial law is the fastest way to quell rebellion with little loss of lives and constitutional safeguards are already there. At kaya naman kasunod nito ay sinabi niya rin yung mga nangyayaring kahirapan sa Mindanao kung saan ito ay punot dulo daw ito ng climate change dahil yung mga resources na dapat ang mga mamamayan ang nakikinabang, iba daw ang nakikinabang. At sinabi niya rin dito yung mga natural resources ay supposed to be extracted at dito dapat iproseso hindi sa labas ng bansa. Kaya naman sinasabi niya doon sa mga mining industries to be more responsible. Kung hindi ay tataasan niya ang taxes o kaya naman pipilitin niyang pagbayarin ng mga ito sa mga kasiraan sa natural resources at community na ginawa ng kanilang pagmimina. At dito sinabi niya rin dahil nga sa climate change ay dapat magkaroon ng pagpapasa ng batas tungkol sa disaster response at ang pagtatayo ng isang departamento na nakasentro lamang sa disaster response. At sa may bandang kalagitnaan ng kanyang SONA, sinabi niya na ang talagang state ng ating nation ay the nation is in trouble because we live in troubled and uncertain times and it will get worse before it will get better, end of quote. At dito sinabi niya na ang Kongreso ay dapat maging mas aktibo sa pagpapasa ng death penalty reimposition law at tulungan siyang ipatuloy ang kanyang paglaban sa kriminalidad dahil ito ay ang mandato ng tao sa kanila bilang public officers. Tinukoy niya rin dito yung mga pagpatay na ginawa niya daw nung siya pa ay presidente at yung mga pag-justify niya na ang capital punishment nga daw ay hindi punishment but is an act of retribution.
pagkatapos naman ng kanyang sinabing yan, pumunta siya doon sa usapang pangkapayapaan with the CPP and DF at sinabi niya doon na si Season nga daw ay may colon cancer na kaya pwede ninyang itigil yung kanilang negosasyon dahil wala nang mapapala yung mga nasa ground na mga NPA by continuing to adhere to the CPP-NPA advocacies. At doon naman, nagpasaging rin siya sa US dahil nga sa nangyaring human rights violations sa pagpupuna sa kanya at doon ay sinabi niya tahasan na ibalik nga daw yung Balinhiga Belt na ito ay part ng national heritage ng ating bansa. Sa OFW issue naman ay sinabi niya na ininkrisan niya mula 400 to 100 billion ang assistance at sinabi niya rin doon na ang lahat ng mamamayan ay pwede nang mag-contact sa mga hotlines 911 at 888 para sa mga complaints nila laban sa mga tiwaling government officials at binalaan niya ang mga ito na sila ay umayos na. Habang sinasabi niya rin ito ay binanggit niya doon ng Korte Suprema at si Supreme Court Chief Justice Sereno na tulungan siya para tanggalin ang inefficiency sa pag-i-implement ng kanyang programa by helping him out sa hindi pag-i-issue kagad-kagad ng mga temporary restraining orders sa mga programa ng gobyerno. Sinabi niya rin na dapat reviewin ng Kongreso ang procurement laws at ang pag-procure ng defense equipment nila ay payagan ng COA o Commission on Audit na magmula lamang sa 3 bidders at hindi sa public bidding na nakasaad sa batas. Sa edukasyon naman ay binida niya doon yung alternative learning system at sa health, sinabi niya rin doon yung kanyang advokasya na i-implement na yung reproductive health law at dahil lamang sa TRO ay doon nga hindi na i-implement yung batas at nag-expire na yung mga binili ng Department of Health. At huling-huli sa infrastructure spending, sinabi niya na ito na ang magiging norm natin sa susunod na mga taon. Mula sa 5% ng GDP ay inikrisan niya ang infrastructure spending to 7% or a total amount of 8 to 9 trillion pesos. At sa bandang huli na, doon niya na sinabi yung kanyang advokasya na kailangan bilisan ng Kongreso ng pagpapasa ng certified at pagsacertify ng Comprehensive Tax Reform Program para mapunan ang lahat ng mga gagastusin sa mga infrastructure project ng gobyerno. At sa pagtatapos, sinabi ng ating Pangulo na ang kanyang pagiging successful o ang hindi niya pagiging successful sa isang taon niya ay hindi daw ma-judge ng anyone kundi ang mga taong bayan lamang daw ang makakapaghusga sa kanyang mga nagawa. So mamaya-maya ay hingi tayo ng mga ilang reaksyon mula sa mga umattend dito sa State of the Nation address ng Pangulo. Kuya, yan muna ang nangyayari dito mula sa North Wing ng Batasang Pambansa. Balik sa inyo sa studio. Maraming salamat, Attorney Reggie Tonggol, mula po dyan sa North Wing Lobby ng House of Representatives. Si Joyce Balancio naman na nasa North Wing pa rin ng lobby ng House of Representatives sa ating puntahan. Joyce. Kuya, pinuri nga ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang ikalawang State of the Nation address ng Kamara dahil sa pagpasa nito sa tax reform package sa third at final reading. Sinabi nga ni Kuya na nasa kamay na ng Senado ang pagpasa ng tax reform na sa ngayon ay nandun na sa kanila. Ang inutos mismo na Pangulo, Kuya, kung gagamitin ko yung mismong word ng Pangulo, no, sa Senado, ang utos niya is to pass it in full. At ang pangako nga niya ay mararamdaman kaagad ng publiko ang partikular, itong mga mahihirap ang benepisyo ng tax reform package once mapasa ito ng Kongreso. Ayon din sa kanya, inutusan na rin niya ang Bureau of Internal Revenue at ang Department of Finance na palakasin ang kanilang programa para arestuhin o to go against yung mga tax evaders. Maliban dyan, Kuya, meron pa din mga sinabi si Pangulo na bilin sa Kongreso na mga kailangan nalang ipasa, katulad na lang ng Bangsamoro Basic Law. At umusad na rin anya sana ang usapin sa Kongreso sa pagpapabago ng form of government sa federalism. Nabanggitin niya, Kuya, yung Babalikan natin ang report na yan ni Joyce Balancio. Samantala,
kumustahin din natin ang sitwasyon sa kinaroroonan ng ating kasamang si Nel Maribohok. Diyan pa rin po sa may Batasan Complex Live. Yes, Nel. Kaugnay ng foreign policy ng administrasyon, muling binanggit ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang State of the Nation address ang muling pagsusulong ng independent foreign policy ng administrasyon. Kung saan ayon sa Pangulo, itutuloy niya magandang relasyon sa mga bansa, partikular na sa mga miyembro ng Association of Southeast Asian Nations, may sovereign equality at pagsusulong ng interes ng bansa sa international community. Maganda itong pagkakataon anya, lalo na ang Pilipinas ay hawak ang chairmanship ng ASEAN ngayong taon. Kaugnay ng West Philippine Sea issue, hindi binanggit ng Pangulo ang tungkol sa arbitral ruling, ngunit sinabi ng Pangulo na magpapatuloy ang bilateral dialogue ng Pilipinas sa China upang mapababa ang tensyon sa riyon, partikular na sa West Philippine Sea. Yan muna ang ating update. Balik sa iyo dyan, Monica. Maraming salamat, Nel Maribohok, live mula sa Batasan Complex. Salukuyan po nating binabantayan ngayon ang mga pangyayari dyan maging sa labas ng Batasan Complex at yung mga naging pagsalubong na ginawa dito po sa State of the Nation Address ng Pangulo. Kanina nga ay binabanggit din ng Pangulo Monica yung pagpapasa nitong yung binabanggit ni Joyce Balancio, nitong tax reform. Yes. At ito ay binabanggit niya pa na dapat ang gusto niya ay sa kanyang kabuuan. Yes. No revisions. Oh, yes. At walang revision. At tinatawag niya nga ang atensyon ng Senate dahil ang sabi niya ay nasa Senate na ang bola nito ngayon. At kinakantsawan niya pa nga si Senator Angara na hindi daw pumapalakpak. Oo. Samantala, Monica? Puntahan din po natin si Leslie Lumbowen para naman alamin ang reaksyon ng ating mga kababayan sa social media. Leslie? Yes, Monica, iba-iba nga ang naging reaksyon ng mga netizen ng ating mga kasangbahay pagdating sa isinagawang second State of the Nation address ng ating Pangulong Rodrigo Duterte. Yan ay sa pamamagitan ng hashtag na Duterte SONA 2017. Ayon kay Twitter user Rom Marquez, President Duterte said the fight for illegal drugs will continue. Yeah, indeed, keep it up, don't stop for now. Ayon naman kay Facebook user Fernando de la Merced Cruz, malakas ang loob ni President dahil kakampi niya ang taong bayan. Samantala ayon kay Rome Travalio, entertaining as always, which is good for those who are not fond of long speeches like me. Ganun pa man, ayon naman kay Will Valerio, ibang sinasabi mo sa ginagawa mo. Puro ka lang daldal sa issue ng endo, sa issue ng lupa, ngayon sa extension ng martial law, wasak na ang Marawi. At ayon kay Facebook user Nora Baroga, porma lang po at daldal ang alam. At yan po ang ating mga nakalap mula po sa ating mga kasambahay na nakiisa po sa ating Twitter party at Twitter at Facebook party gamit po ang hashtag na Duterte SONA 2017. Balik sa inyo, Monica and Kuya. Maraming salamat sa iyo, Leslie Lumbowen. Magbabalik po ang Ito ang Balita. Karamihan sa mga ordinaryong mamamayang nanood sa SONA ng Pangulo, naniniwalang marami na ang nagbago simula nang siya ay umupo sa pwesto. Mula sa Quezon City, ito ang balita ni Aiko Miguel, live. Yes, Aiko. Yes, Monica, magandang gabi. Karamihan nga sa mga nakuusap nating mamamayan na nanood ng State of the Nation address ng Pangulong Duterte ay natuwa sa mga binitawang accomplishments nito dahil sila mismo ay ramdam ang mga pagbabago mula nang umupo siya sa pwesto. Ayon sa isang tricycle driver na si Mang Rogelio Ago, mahigit 20 taon na siya sa pamamasada. Mas madali na anya talaga ngayon na mag-renew ng kanilang driver's license kumpara noon na nakaranas pa siya na magbayad ng tinatawag na under the table. Mapabilis lang ang pag-issue ng kanyang lisensya. Isang shawarma vendor naman, si Mang Benji Villena, at ayon sa kanya, hindi na raw niya kailangan pang mabahala sa papasukang trabaho dahil hindi na lamang siya kontraktual ngayon. Ayon naman kay Aling Rubelin Trinidad, mahigit 1 taon ng empleyado ng isang burger machine stall. Natuwa siya na mabilis niyang naiproseso ang kanyang SSS membership at ang benepisyo mula rito.
Si Leonardo Bayang naman ay may tindahan ng 20 taon at mula nang umupo ang Pangulong Duterte ay hindi na siya nagtinda ng sigarilyo dahil sa pagpapatupad ng Graphic Health Warning Law at kahapon na ang pagpapatupad naman ng nationwide smoking ban sa mga pampublikong lugar sa bansa. Si Mang George Granville, isang pro-Duterte, ayon sa kanya na wala na ang mga tambay sa kanilang lugar, maging ang mga pinaghihinalaang adik. Maaga na rin na nakakauwi ang mga kabataan sa kanilang lugar dahil sa mahigpit na pagpapatupad ng curfew hours ng LGU gaya ng sa Quezon City. Tinutukan ang SONA ng Pangulong Duterte ng karamihan ng mga mamamayan gaya ng mga tricycle drivers, mga tindera at mga ordinaryong empleyado. Karamihan, Monica, sa mga nakapanayam natin ay naniniwala na marami pang magbabago sa pamamahala ng Administrasyong Duterte. Umaasa rin ang masang Pilipino na mapaunlad pa ang ekonomiya maging ang transportation system sa bansa na anila ay tila mabagal pa ang pag-unlad ngayon. Aabangan rin ng mamamayang Pilipino ang mga pagbabago pa sa pagsugpo ng iligal na droga ng pamahalaan at ang pagtugis sa mga Mauti ISIS sa Marawi upang tuluyan ng mabigyan ng kapayapaan ng ating mga kababayan sa Marami, Mindanao. Yan muna ang latest live. Balik sa iyo, Monica. Maraming salamat, Aiko Miguel, live na nag-uulat mula sa Quezon City. Nagpasalamat naman ang Philippine National Police o PNP sa pakikiisa ng mga militanteng grupo upang maging mapayapa ang pagsasagawa ng kilos protesta ngayong araw ng SONA. Mula sa Litex Road, ito ang balita ni Monok Son live. Go ahead, Mon. Magandang gabi, Monica. Ikinatuwa ng Philippine National Police ang pagtupad sa usapan ng mga militanteng grupo kung kaya't naging payapa at maayos ang pagdaraos ng ikalawang State of the Nation address ni Pangulong Rodrigo Duterte. Monica, masaya ang Philippine National Police dahil natupad ang mga kasunduan. Yung hangganan ng pagsasagawaan ng kilos protesta ay nasunod ng mga militanteng grupo. Kahit itong mga pro-Duterte rallies nakiisa rin at hindi naman naging problema. Gaya nga na nangyari kanina ay nag-ikot-ikot din itong si PNP Chief Ronald Bato de la Rosa at kinausap ang ilang mga pulis upang maipatupad nga itong tinatawag na maximum tolerance. Nakiusap si PNP Chief de la Rosa sa lahat ng mga pulis na maging pasensyoso, lalo na sa mga militanteng grupo dahil kung minsan daw ay talaga namang nagpo-provoke ang mga ito ng gulo. Gayun din naman, hindi nagamit ng mga pulis yung kanilang mga shield, yung mga yantok at ilang mga armas. Subalit ito'y nakahanda rin naman kung sakasakaling mayroong manggugulo sa kilos protesta. Wala rin nangyaring gulo sa pagitan ng anti at pro Duterte dahil malaki ang agwat ng kanilang pinagdadausan ng kilos protesta. Wala din namang na-monitor ng mga security threats o mga banta sa seguridad sa pagdaraos ng ikalawang SONA ng Pangulo ngayong araw at isang malaking bagay na ipinagpapasalamat ng PNP. Monica, ngayon nandito kami sa may area ng Litex sa may Commonwealth. Ito nga sinasabing lugar na kung saan may natanggap na report ang PNP na kung saan dito daw dadaan yung mga rejectionists o yung mga militanteng grupo na hindi nakipag-usap sa kanila. Pero mula pa kanina ay wala namang na-monitor ang PNP. Wala rin silang nakita na anumang banta ng pagpasok ng ibang militanteng grupo dito sa may area ng Litex kung kaya't naging maayos ang pagdaraos ng SONA ngayong araw na ito. Yan muna ang latest mula dito sa may Litex Road. Balik sa iyo, Monica. Maraming salamat, Monok Son, live mula sa Litex Road, Quezon City. Samantala, inilatag ni House Speaker Pantaleon Alvarez sa kanyang opening speech sa opening ng second regular session ng 17th Congress ang mga magiging prioridad ng Kamara sa mga susunod na buwan. Ito ang balita ni Joyce Balancho. Bagong ikalawang State of the Nation address ng Pangulo, formal munang binuksan ng Kamara ang second regular session ng 17th Congress. Sa kanyang paunang bati, iminungkahi ni House Speaker Pantaleon Alvarez na pangunahing nais niyang pagtuunan ng pansin ng Kamara ngayong second regular session ang pagpasa ng Bangsamoro Basic Law at ang pagpapalit ng form of government sa federal system. We have to concentrate our efforts in passing two legislative measures that hold the key to lasting peace and prosperity for our country. First, the Bangsamoro Basic Law draft has been submitted to the President and will soon be on its way into our chambers. This will be the basis for creating a homeland for our Bangsamoro brothers and sisters.
Maliban dito, nais rin ni Alvarez na tutukan rin ng Kamara ang panukalang dissolution of marriage na ihahain pa lang ni Congresswoman Pia Cayetano na nakikitang solusyon para sa mga mag-asawang nais maghiwalay na. Unfortunately, the present system practically coerces married persons to remain with each other even if the relationship is beyond repair and has caused continues to cause harm to the well-being of the husband, the wife, and worse, the children involved. We have to change this. Siya rin mismo anya ay magsusulong ng panukalang batas para mabigyan ng proteksyon ang civil unions o live-in settlements. Sinabi rin ni Alvarez na dapat bumuo ng batas para pag-isahin ang Land Transportation Office o LTO at Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa iisang Land Transportation Authority na siyang magre-regulate ng mga pampublikong transportasyon. Nais rin niyang isabatas ang pagre-require sa mga operator ng casino, public transportation at mining companies ng legislative franchise sa Kongreso bago ang kanilang operasyon. Samantala, inisa-isa rin ni Congressman Alvarez ang mga nagawa ng Kamara sa unang sesyon, kabilang ang pagpasa ng death penalty bill at tax reform package sa third at final reading. 6 naman na panukalang batas ang pumasa sa kaparehong kapulungan ng Kongreso at hinihintay na lang ang pirma ng Pangulo. Naging highlight rin ng opening session ang oath-taking ng mga miyembro ng Coalition of Association of Senior Citizens na sina Francisco Datol Jr. at Milagros Aquino Magsaysay bilang mga bagong miyembro ng Kamara. Joyce Balancio, UNTV News and Rescue, House of Representatives. Inisa-isa ni Senate President Aquilino Coco Pimentel ang mga panukalang batas na prioridad na maipasa ng Senado sa muling pagbubukas ng sesyon ng Kongreso ngayong araw. Ito ang balita ni Nel Maribuho. 20 mga senador ang dumalo sa formal na pagbubukas ng ikalawang sesyon ng Kongreso sa ilalim ng Duterte administration kaninang umaga. Dinaluhan din ito ng ilang miyembro ng gabinete at diplomatic corps. Sa talumpati ni Senate President Coco Pimentel, inilatag niya ang mga panukalang batas na nakatakdang talakayin ng Senado sa muling pagbubukas ng sesyon ng Kongreso. In this session, we will again address issues of national importance. We will ease the burden of working and middle-class Filipinos while ensuring that all government programs remain funded through the Tax Reform for Acceleration and Inclusion Act, or TRAIN. We will ensure the safety of our people by strengthening the anti-terrorism law. Kabilang sa mga priority bills ng Senado ay ang tax reform package, pagpapalakas ng anti-terrorism law, national ID system, universal healthcare bill, Bangsamoro Basic Law at pagsusulong ng federalism. Nauunawaan naman ng ilang kaalyadong senador ni Pangulong Rodrigo Duterte kung bakit hindi nabanggit sa priority list ang pagbabalik ng parusang kamatayan. Aside from death penalty, marami kasing priority na mga bills na kailangan nating fokusan dahil yung mga priority bills ay nakakatulong sa ekonomiya ng bansa. Tiniyak naman ng Senate Minority Bloc na patuloy nilang bubusisiin at babantayan ng ilang kontrobersyal na panukalang batas. You cannot do federalism without the charter change. So we will scrutinize closely. Kailangan pa namin pag-aralan yung tax reform program. Baka dahil isang comprehensive bill siya, baka magiging mahirap na suportahan lahat. Umaasa si Senate President Coco Pimentel na mas maraming panukalang batas ang maipapasa sa second regular session ng 17th Congress mula sa mga nakabinbing proposed bills sa Senado. Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue, Senate of the Philippines. Lumabas naman at hinarap ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga miyembro ng militanteng grupo na nagsagawa ng kilos protesta sa labas ng batasang pambansa. Mula sa Batasan Road, ito ang balita ni Grace Casin live. Grace? Kuya, pagkatapos mismo ng speech ni Pangulong Rodrigo Duterte sa loob
ng House of Representatives ay diretsyo na siyang pumunta dito sa kilos protesta na isinasagawa ng ilang grupo. Pagdating niya kuya dito ay agad siyang umakyat sa stage at kinausap niya nga itong grupo na sumisigaw ng kanilang pagtutol sa martial law sa Mindanao, gayon din ang pagpapatuloy ng peace talk. Humingi siya ng respeto sa mga ito at maging mahinahon habang ini-explain niya kung bakit siya nagdesisyon na pansamantalang ipatigil ang peace talk, gayon din ang pagpapalawig ng martial law sa Mindanao. Subalit patuloy na sumisigaw itong mga rallyista sa harap mismo ng presidente. Subalit patuloy pa rin ang pagsasalita ng presidente, kanyang ine-explain. Subalit sinabayan pa nila kuya ng pagsigaw na ituloy ang peace talk. Hindi nagtagal, ilang minuto lang ay pinutol na rin ng Pangulo ang pakikipag-usap sa kanila at tuluyang umalis dito sa rally area. At pag-alis kuya ng Pangulo ay tuloy pa rin kung may kita nyo ngayon kuya, tuloy-tuloy pa rin ang kilos protesta ng grupo kung saan sinasabi nga nila na hindi daw pinapakinggan ng Pangulo ang kanilang hiling na ipagpatuloy ang peace talk, gayon din na ihinto ang martial law sa Mindanao. Samantala kuya, kanina nakinig din itong protesters na ito sa SONA ni Pangulong Rodrigo Duterte habang nagsasagawa siya ng SONA sa loob ng House of Representatives. Ngayon ay isa-isa na nilang binibigyan ng reaksyon ang lahat ng mga binitawang pahayag ng Pangulo. Ayon nga sa kanila kuya, hindi nila tinatanggap ang mga eksplanasyon ng Pangulo pagdating sa issue ng US, gayon din ang pagpapalawig ng martial law sa Mindanao. Kanina kuya, bago ang State of the Nation address ng Pangulo, ay nagmarcha ang nasa kulang-kulang 5,000 mga rallyista. Bit-bit ang kanilang mga naglalakihang placards, bandera at effigy, hinakop ng libo-libong mga rallyista ang buong Commonwealth Avenue habang nagmarcha papunta dito sa Batasan Road. Binubuo ito ng iba't ibang grupo ng manggagawa, magsasaka, driver at iba pa. Dismayado daw sila sa umano'y pangakong napako ng Pangulo. Nangako siya doon sa kontraktualisasyon, hindi pa nararamdaman yan ngayon. Nangako siya na ipatigil yung sa mapanirang pagmimina na si Gina Lopez. Nangako siya ng independent foreign policy. Ngayon, yung mga Amerikano nandoon na kasama na sa gera sa Marawi. Nangako siya na itutuloy ang usapang pangkapayapaan. Ngayon, nasa alanganin ng peace talks. So yung mga mabibigat na usapin, dinagdagan pa ng martial law sa Mindanao na pinahaba hanggang December 31. Bitbit din na mga ito ang effigy na sumisimbolo umano ng dalawang mukha ng presidente. Kuno, walang lupa, pero walang makain, diktator pala, pasista pala. Pinahayag niya doon sa mga una niyang mga araw sa Malacanang pwesto, siya ay isang leftist president. Ibig sabihin, makakaliwa o makamasa, kakampi ng sambayanan. Pero sa loob ng isang taon, lumalabas na ang dami niyang pinatay. Bago ang State of the Nation address kuya, nagsagawa rin sila ng sariling People's SONA kung saan dito nila inilihad ang pangamba nila na baka magdeklara na rin ng martial law sa buong bansa kasunod ng pagpapalawig ng martial law sa Mindanao. Gayon din ang issue ng pagpapatigil ng kontraktualisasyon, reforma sa lupa, pagbibigay ng dagdag pensyon sa mga SSS pensioners at iba pa. Ito ay pangunahing pagpaprotesta sa hindi pagtugon o pag-implementer ni President Duterte sa mga ipinangako niya nung siya ay maupo sa pwesto. Marami siyang inatrasan. Kuya, sa kabila nga ng malakas na pagbuhos ng ulan ngayong hapon ay tuloy-tuloy pa rin ang pag-iingay at kilos protesta ng grupo dito sa labas ng Batasang Pambansa. Ayon sa kanila, hindi sila titigil hanggang mamayang gabi at balak pa rin nila kuyang sunugin ang effigy na kanilang daladala. Kuya? Grace, may paparinig ako sa'yo, ha? Dali. Effigy. Paparinig ako sa'yo, ha? Effigy. Nadinig mo? Effigy. Nadinig mo yon? Grace? It's effigy. So, you've been saying effigy ka ng effigy. Kanina pang maghapon yan. It's effigy.
Maraming salamat, Grace Casin mula sa Batasan Road. Balikan naman natin si Attorney Reggie Tonggol at Angela Lagunsad sa North Wing Lobby ng House of Representatives kasama si Congressman Edsel Lagman. Go ahead. Good evening, Kuya. Nagbabalik nga po kami dito sa North Wing ng Batasang Pambansa at ngayon naman po kasama natin si Congressman Edsel Lagman, one of the staunchest advocate ng reproductive health law nung ito'y pinapasa sa Kongreso. Kong, how are you satisfied ba with the speech of the President, especially mentioning your pet bill? Well, it's hard to make a thorough reaction sapagkat yung ating Pangulo ay hindi nag-stick dun sa kanyang prepared speech, siya ay nag-meander into some details. But kung tinatanong mo ako tungkol dun sa pag-endorso ng ating Pangulo sa full implementation ng reproductive health law na ako mismo ang principal author, ako ay masaya. Kasama ko yung mga reproductive health advocates. Ngunit sa ngayon, we have a good law, pero hindi maayos pang implementasyon kahit na nag-issue na si Presidente ng proclamation na o executive order na ipagpatuloy ang implementation ng reproductive health law. Sa ngayon, ang Pilipinas ang pinakamataas sa Asia tungkol sa teenage pregnancy. Tayo rin ay hindi pa na-address natin ang tinatawag na maternal death. At mababa pa rin ang ating contraceptive prevalence rate compared to international standards. Kaya't kailangan pa talaga na mabigyan ng diin ang pag-implement ng reproductive health law. Lalo-lalo na ngayon, natapos na yung desisyon ng Supreme Court at kailangan nang gawin ng Food and Drug Administration yung certification process ng contraceptives. Kailangan talaga masimula na para itong mga contraceptives na to ay madeklara na hindi abortifacient. Kung ako naman, regarding dun sa usapin ng extension ng martial law sa Mindanao, kayo po ba ay, do you think na na-justify po ng ating Pangulo ang pagdedeklara ng extension doon? Hindi na kailangan i-justify ng Pangulo sapagkat talagang foregone conclusion yung nangyari na binigyan din sa kanyang hiling na extend yung martial law for 150 days. Kaya kami naman, ang balak namin ay pumunta sa Supreme Court to challenge the constitutionality of the extension on 3 grounds. 1, lack of sufficient basis. 2, a great latitude of the coverage for the entire Mindanao region. And 3, masyadong mahaba yung extension of 150 days na sobra pa doon sa original or initial na declaration of only 60 days. Kung dun po sa mga points na pinunto ng ating Pangulo, satisfied naman po ba kayo dun sa kanyang mga datos na ibinigay? Meron po bang mga puntos doon na hindi kayo sang-ayon? Well, tungkol dun sa kanyang relentless war against drugs, ito talaga ay maraming violation ng human rights and lack of due process. Mahigit 8,000 na ang namamatay, particularly coming from the poor sectors. At ito naman talaga ay binatikos na ng international community and leaders kasama na yung Human Rights Council ng United Nations na nagsabi kailan imbestigahan itong extrajudicial killings na to. Ang botohan ay 45 versus 2. Dalawa lang ang nagkontra, ito ang Pilipinas at China. Maraming salamat po sa inyo, Congressman Edsel Lagman. Thank you for your time. Balik sa inyo dyan sa studio, Kuya. Maraming salamat, Attorney Reggie and Angela mula sa North Wing Lobby ng House of Representatives kasama si Congressman Edsel Lagman. Samantala, bigyan daan muna po natin ang ginagawang press conference ngayon ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Batasang Pambansa. Used just to kill them. Kawawa yung mga tao na yan because they went to their deaths with this sense of purpose.
And that was to respond to an emergency because they were told that ganon ang NPA. Mapatay ka nigtikas. Yung parang this is a game of swindling. Mga sundalo ko naman, kawawa, responded, they were massacred. Pati ang convoy ko, because I was trying to find a brigade where I could take off, pati yung convoy ko, inambos nila. Wala naman sila makuha kasi Porboro armored yun eh. And they had the goal to lie. Minasingga nila yung ng M16, din nila matalab-talaban. So, if they want to mar, I just wait until after Marawi. We can better deal with you. But I will stop the practice of, there has to be something, the police must have something there na yung tawagan lang sila tapos they make the required assistance or response tapos pinapatay lang ng hindi ganon. So I have to increase the number of staff at they can devise a way. Maybe I'll make use of what was offered by a country. It's a high altitude plane. It can see the ground. So before sila mag-alis ng station or everywhere, they should study first the image from above. Hindi na nila kaya na ano yan. It flies way above the skies. Cannot be reached by bullets. Merong inoffer sa akin yan, 2. Tatanggapin ko na yan at sabihin ko sa mga pati drones, I will buy drones, yung high altitude. Na kung magpatrol ang army or the police, they will have to spend time almost half a day studying what is below by drones. Bibili ako ng marami. Yung hindi na nila mabaril. Ay yung sa mga Marawi ang ginamit, amateur lang man yan. Yun ang gawin ko. I will prepare my armed forces on war footing. Kasi may gira. So kayong mga dyan maghihigi ng mga lalo na yung mga projects sa left, suri kayo. Pumunta ako doon, binulyawan ko sila, binulyawan na ako, sabi ko, putang ina ninyo, pati ako gusto ninyong kausapin tapos patayin. Loko-loko mula kayo eh. Gusto niya akong patayin, sige. Sinong may granada niya? Paputokin mo na. Takot rin pala, kaya madamay man sila. So no more talks. So from now on, do not question me about the Reds and Marawi will finish it. I said, hindi ako nagbibiro eh. Until the last terrorist is taken out, the war will continue. Na meron silang hinahawakan doon na 300 hostages. That is what is delaying. Sabi ko, wag mo munang i-assault. And if possible, we'll just wait it out. I am not, I do not care if they are basta hostages, whether they are really Moro or Cristiano. I do not want this innocents to be slaughtered. So hintay lang tayo. Patience. Because we do not want the innocents slaughtered. That is the price of a government, an entity called government. You have to have even this horse sense, wag na yung common sense. But you can expect after 2 years a very strong armed forces.
I will buy all the equipments. Lahat ng pera dyan sa mga social amelioration na gamitin ko yan dito sa total, yung mga bridge, sisirain man nila. Yung mga eskwela, susunugin nila. Yung mga eskwelahan lang ng mga lumad, yung kanila, they're operating without the Department of Education's permit. Kasi eskwelahan nila, but they are teaching subversion, communism, lahat na. So, umalis kayo dyan. Sabihin ko dyan sa mga lumad ngayon, umalis kayo dyan. Bubombahan ko yan. Isali ko yung mga struktura ninyo. I will use the armed forces, the Philippine Air Force. Talagang bubombahan ko yung mga lahat ng ano ninyo. Because you're operating illegally and you are teaching the children to rebel against government. May kalukuhan kayo, mas lalo na ako. Pahirapan ito. And I will ask the police, lalo na ang police. Back to the drawing board yan sila lahat, pati ang army. But at least we got that experience of how to fight on a terrorist urban warfare. We need to, I'll be frank, there's a need for the armed forces and the police to reconfigure. Ilang beses na yan. The last time was in Davao. Namatay yung babae. Isang babae doon yung sa forensics because may, sabi nila may namatay. Hindi, kawawa naman yung station commander. Tinawag yung forensics na babae na police, sige, sumama ka. Ayun. So walang patawaran dyan. So kung ganon, wala rin patawaran tayo. So I'm not ordering the military and the police. Walang patawaran. Kasi hindi naman tayo pinapatawad. And they are making excuses, ruse, perfidy, na para tawagin na trabaho kasi ng pulis. Pag hindi, mapaalis sa trabaho yan. Dereliction of duty, abandonment of duty, kaya magpakamatay ang mga pobre na yan. So, this time, you do it to me, do it to my police and my army, they will do it to you. Kanya-kanya na tayo ng diskarte. And when the time comes, yung CHR, yung opisina dito, you are better abolished. I will not allow my men to go there to be investigated. Remember this. Human Rights Commission, you address your request through me because the armed forces is under me and the police is under me. Kaya pag question ninyo sila for investigation, padaan mo na sa akin. And for the ombudsman to refrain from citing them in contempt or what? Because I have the authority to give the final say whether they will attend or not. Takot-takutin nila ng ano. So wag ninyo akong pilitin na pati kayo pabanggain ko. Pag nakamanggaan tayo dito, tapos ganito na ang nangyari sa Pilipinas, may problema tayo. Sa totoo lang. Do not, yung paborito ninyong swan song that you will be investigated by this, by that. Padaan ninyo sa akin lahat. Lahat, maski sino, police o investigahan ninyo, padaan ninyo dito. You address it to the DILG, to me, attention DILG. Pag sabi kong huwag kayong magpa-imbestiga, huwag kayong magpa-imbestiga.
imbestigahin na muna ng human rights yung ambos nung sa Presidential Security Group, pati yung police na. Pag wala kayong report niyan, huwag mo kaming samok-samok, ano tawag na? Huwag mo kaming guluhin dyan sa tapon ko ulit yan sa mukha ninyo. Better do an equal job here. So, it does not say that your investigations will be solely focused on government men. Address also the atrocities of the other side so that you can get the truth and the whole story. Then do not investigate my army and police. Tapos ang one-sided. Makita ng pulis, makita niya isa sa mga nag-ambos sa kanila. Hindi naman namatay lahat yun. Barili niya. Sa inyo, punta sa inyo, pakulong mo yung pulis. Suluha. Do not make it a one-sided affair. I will not allow it. As President, I will not allow it. Patas tayo, justice for all. What is sauce for the gander is sauce for the goose. If you have not as yet investigated the deaths of my police and military men, then do not fuck with us. Mahirap yung ganun. Wala nang police pati military mag-report doon sa anong klaseng investigation. Ma-ombudsman, dumaan mo na kayo sa akin. You wait until you get the clearance. If you don't get the clearance, do not stay in the barracks. Pag hulihin kayo, papiliin mo lang, bazooka o M16 dyan. Ano pa ba? Yung sa gobyerno. Itong repayment ng kasi mga mahirap lang yan dyan sa ay mga tiluring dyan. Ang lang niya, makachamba sila sa mga teachers, mga estudyante, boys scout, mga fiesta-fiesta, mga pandango, gano'n. Yan lang ang habol nila. Itong mga taga-gobyernong putang inan to, paabutin ang siyam-siyam. Gamitin nila yung pera for the next event. May mabili silang materials na naman para kung gano'n ninyo, pabalik-balikin ninyo, mga letse kayo, tangina, itong Pilipino, tigas ng ulo. You name the teacher, or you name the what? Sa Malacanang pinatawag ko na, I don't know what I will do with her. Baka Kaya mo pangalan, Rodrigo Duterte for abusing, asking me back and forth 5 times with no payment. Yan ang demanda ninyo kagad sa ombudsman. 15 days, lahat ng payables sa mga civilians para walang korupsyon. Gamitin ninyo yung computer, pag hindi, itapon ninyo yan. Kayo ang palitan ko. 15 days is 15 days. Baski anong bagay, basta collectible sa gobyerno. 15 days. Kayong mga tao, you are not paid within 15 days publicly. Tira mo kagad sa 888. Bureau of Customs, BIR, o whatever, DILG. Pag sa postal, hinian ako ng ganito. Meron mo yan silang, or the person manning who released it. Marami akong investigador. Papuntahan ko lang yan dyan. Puro abuso, puro korupsyon. Nabi ko na maghinto na kayo.
Wala mang ano dito. Teka muna. I hope the Supreme Court will not be offended because this is all true. Mag-TRO ka ng reproductive health. Batas na yan eh. So when the batas is out, government prepares. Hindi ito atin. Last administration to. But still it is right. They buy the medicines in preparation for the implementation. Ngayon may mag-TRO. Kapag TRO mo, nag-expire na lang ang medicine kasi ang TRO mo 2 years. What do you call that? It does fall into the 3019 Republic by your negligence. You cause by your negligence or your delay causes damage to government. Under what law? Graft and Corruption Law. Republic Act 3019. So, sino ngayon ang graft and corruption sa Pilipinas? Tayong lahat. Oh. Sino yung maghusga ngayon sa akin na ikaw, Duterte, mag-graft? Bakit ikaw hindi? Yan ang mahirap dito sa... Ngayong left, do not behave. Kaya pinuntahan ko sila. Sigaw-sigaw kayo. Sige. You shout until the heavens fall apart. Walang pakialam sa inyo. Magkikapag-usap ka, maraming hidihingi, maraming maya-maya, nagtampo. Kung anong pinagbuli daw ako, putang ina mo si Isong ka. Bully talaga ako, let's ka. Umuwi ka na, marami ng gasto sa iyo yung Norway. Sige, bayad ng ospital mo, libre ka, you are there at the courtesy. Do not abuse their charity. Dala ka naman pera, tumanda ka sa labas, tapos you're waging a revolution, ang namamatay, yung mga luma dito. Ito yung mga bata dyan na kala naman ito mga, sila yung they can change the country by shouting there until kingdom come. Nabi ko na sila, galing na ako dyan. Maniwala kayo, walang mangyari. It ain't that way in this universe, in this world. Pagsayangan lang ninyo yung pagod ninyo dyan. Do it the way it is now because ito ang gusto ng tao. Sigaw-sigaw kayo dyan. You know, I was elected by 15 million people. I got a majority of 6 million. Yun ang pakinggan ko. Bakit kayo dyan? Kayo lang. Ayaw ko kasi bastos ako pag yung my mouth and everything. I am irreverent. Baski dyan sa simbahan. Buti tumahimik na itong pero hindi kasali si Father Balatbat dyan. Father, nandiyan ka, kaibigan ko yan. Yan talaga ang ano. Si Alex. Ayan, ang pwede natin gawin, Santo Alex. Pare yan, pero kaibigan ko. Ako yung kaibigan niya, Santo rin. Santo Rodrigo. Any question?
Mr. President, maayong gabi. Mike Navalio, ABS-CBN News. Just before I go to my question, Mr. President, just a clarification your statement. Do we take it that you are categorically putting an end to negotiations with the left? Yes, you are right. All right, sir. Sir, I just want to ask about your decision in asking for an extension of martial law for 5 months. But hindi ako naghingi. Yes, sir. I recommended it to Congress because that is what the military and the police were asking. They are the ones who are fighting there. I go the other ones in a while. Once I was able to penetrate Ranao, stay there. The bullets were flying. Hindi naman ako nagpapatapang-tapangan kasi covered kami sa simento sa stage. Pero yung bala doon umaabot doon sa landing ng chopper. So, alam ko na in the short time that I was there, I counted about 16 explosions. Sir, did your visit play a role in changing or say making up your mind about asking for extension of 5 months? Because on July 11, sir, when you visited the Philippine Stock Exchange, you made a statement that you only need 15 days to resolve the crisis in Marawi. But yes, you correct. asked for That's even too long. I said it about a few days, 3. Hindi namin alam. And there was this failure of intelligence actually. Hindi namin alam gaano kalalim na pala. There were tunnels there and they were stocking explosives until now. It seems to be it's not exhausted. Hanggang ngayon sila nagtataka kung saan kinukuha. So in other words, the build-up was there for many months. Hindi ko sinasabi na I'm blaming the Maranao. I'm blaming the Maranaos who are in cahoots with the terrorists because obviously the stockpile was there for so long a time. Hindi maubusan Hindi maubusan ng bala, pati explosives. Now, it turns out that they have plenty still. So, nagkamali kami doon. Ang ibig sabihin, if that is what you want, there was a mistake in the evaluation or assessment. Pero kung nakatira kami sa mga Makati, Marawi, nalaman namin yun. The tunnels are just like what the Viet Congs built in Saigon. Lusot-lusot, South Vietnam, not Saigon as a city. But yung tunnels nila sa bukid, those were discovered only after the Americans left Vietnam. And despite or in spite of their technology, hindi nila nalaman yun. Tayo rin. And we will only know how extensive it is, gaano kalawak yan when we finally prevail over Marawi. At this time, we are in a hurry and I do not recommend assaulting the place where the civilians are being hostaged because it will be a more odious thing to hear for the Filipinos. Thank you. Sandra Aguinaldo of GMA7. Sir, in relation lang to his question also. Sir, while Congress voted overwhelmingly in favor of martial law extension, there was also a proposal during the joint session for a mechanism to observe or to monitor possible human rights abuses, sir. There was a proposal for CHR to be more active and also for a congressional mechanism to observe. What can you say about this, sir? This is not a lecture, but let me something about martial law. The army, the military, the armed forces, and the police are there in good faith. They are there to arrest, they are there to kill, they are there to stop the rebellion. Okay? Now, in pursuit or in the prosecution of those duties or mandate, they have to control civilians, they have to force them out of the house, they have to bar them from entering places,
Those are the sabi nila, the human rights abuses. Well, I refer you to the opinion of Justice Mendoza. Sa martial law, walang human rights abuses. Except yung rape, yung mga ganon. Pero those connected in the operation are the negotiations made. There can never be a violation of martial law because even the killing itself is already a violation of human rights. But yung mga rebellion, yung you are being sequestered, you are not allowed to enter. Those are not violations of human rights. Lilekturan ko kayong mga sitsar, mamahina kayo. Those are not violations of human rights. When they are forced by the military to stay on the side, it is because it is for their own good. If the military will decide not to allow you to enter your house there because you will be hit. And then, ngayon, kung kayo, samahan ninyo ang mga civilian at sabihin ko ang military, umatras kayo. And I will place you in a position to do what you want and order what you want. Kung sabihin ninyo na papasukin na sila, kayo ang bigay ng order human rights. Sabihin ko sa mga police pati military, tumibig kayo. Doon muna kayo sa barracks. Magkape-kape lang tayo. Pero pag na may namatay dyan, huwag mo akong balikan kasi sakalin kita dyan sa ikaw ang may gusto. O sige, sino yung gago na yan? Sa HR? Sino yan? Chito Gascon. Sige, ikaw magpunta doon, ikaw ang mag-direct sa traffic, saan sila magpasok. Ikaw ang magpabalik sa kanila, hindi kami makialam. Kami sinasabi ng army, huwag kayong pumunta, baka madisgrasya kayo. Kung maniwala ka doon sa human rights, Gascon, sige, pumunta ka, o withdraw yung military. Ikaw ang mag-lead doon pagpasok sa kanila. Pag may namatay dyan, ikaw ang talian ko sa poste doon. Praktisan ka na mga sundalo how to improve their accuracy. Sige. Pilipinas, mas maraming marunong eh. Even if it is not realistic. In a state of martial law, di ka makapunta ng relief because there are no courts open where you can run to and ask for a relief. And that is why the reason sa martial law na walang. Pero yung sabi mang rape, man looting, hindi trabaho ng. Wala akong ganong sundalo. At hindi mo ako mang intrigahan. Pati nga baril na sunog na. Kinikwenta pa ng mga pobre yan, gaano ka tedious. Yang lahat ng baril na kuha nila, documentation pa. Magnakaw pa kaya. Yung 52 billion, yung kinuha doon, wag ko kanino na yung, saan na yun. Sa military, pag nagnakaw ka, you're ostracized. They will not do it because they do not want to be placed in shame, humility. Tsaka, pag training pa nila yan, sinasabi na sa kanila, hindi pwede talaga yung magnakaw-nakaw. Looting, iba siguro, but even the police. Ngayon sa pulis, ayaw ko magyabang, pero sa pulis, binubugbog ko talaga sila. Bugbog na todo yan. Basta ganon, bugbog. Kasi humahawak ako ng pulis, mayor. Hindi ako nagyayabang. Bugbog talaga, sirado yan. Sipa, sampal yung abutin nila sa akin. Pero pag nagkasala sa trabaho, kinakaputihan ko yan. Tama yan.
Nung sabi ng human rights na pinoprotektahan ko ni Duterte, correct. Kaya sabi ng NDF, binubuli ko sila, correct. We are all correct. Pero hindi ako magkaputi na mag-rape ka, magnakaw ka. Kung sa trabaho, kaputihan kita, correct. There is nothing wrong. Trabaho yan, in the performance of duty. Kung hindi ako marunong mag-protect sa aking mga tao, hindi ako mag-commander-in-chief. Better for me to resign and give it to somebody else. Baka kaya ni Robredo. Tanungin mo raw siya. Mag-usap kami. Kung kaya niya, sige. Just one detail about your opening statement, sir. You mentioned about additional soldiers, 35,000 to 40,000, sir. Anong timeline po yung tinitingnan nyo? Mag-training yan. But I said, I believe the Philippines are a very strong military. Yung hindi basta-basta na, wala kaming weapons. Gano. They will have the everything, technology, drone, para may magtawag sa police before they leave, 30 minutes before, patakbuhin na nila yung drone sa ruta. Or yung ibibigay ng isang country sa atin, 2 eroplano magtingin. Para magsabi sila na we are proceeding to this, tignan doon sa mapa, tapos it is really very clear. I saw it. You can identify a golf ball from an egg. Diferensya ng itlog ng manok, pati golf ball, lagay mo dyan, tignan doon sa taas. Kaya niyang sabihin, Mayor, hindi man yan itlog ng manok. Hindi man yan golf, hindi rin. Bayag ng tao yan, hulog. Sabi ko, pagod ako sa trabahong ito, tapos you mess up with me. Bugiro. Sabi ko nga sa kanila, sinong may granada? Sige, paputukin mo na. Ambos ka na. Sige, ngayon na. Wala man. Sabi nga, ang ano dyan is tinatakot mo yung tao ng patay ka. Kaya patay. Ang tao naman tatakot. O dito ka sa media. Walang takot dyan. Si Mina, baskisan mo pumunta, sumusulong yan. Ayaw ko lang kayo samahan sa hulo. Hindi talaga papayag. Magtanong kayo bakit. Sayang. Sayang talaga. Sayang. Kasi ito, konting ligaw na lang eh. Kasi kilala mo na, araw-araw kasama mo. So, pa niyang, konting ligaw na lang na yung ligaw na. Who else? The gentleman from Surigao, Philip Tobeza of the Philippine Daily Inquirer. Maayong gabi, sir. Maayong gabi. Just clarification lang po. You can take it off from the, you're stooping. You mentioned, sir, kanina in your speech na sooner or Pasensya later... ka na ha. Kasi ang average height ng media nakikita ko 5 feet. Oh, sir. Thank you po. Pero lang naman yan, maniwala ka pala. You mentioned po in your speech kanina na sooner or later, the country would have to tackle the issue of the West Philippine issue and federalism. Yes. Could you tell us, could you elaborate on that issue, sir, on what you meant?
When they start to excavate the gas and oil, I tell you, it's going to be just like a joint venture. Para pareho. I'm not prepared to go to war. I have to be frank. The truth is, I will not. It will end up a slaughter to my forces. Kulang tayo. They have the state of the art and everything. And they have the missiles now, nakatutok na sa atin. It will reach Metro Manila in 7 minutes. Now, bakit? Whose fault it is? Tignan mo nga. It was there 3 years ago. Yung overflights ng intelligence from all countries, nagpapublish. Kikita nun. I remember seeing it in Inquirer, Bulletin, dito sa Daily Star. And yet, nothing was done. Because we were not prepared to go to war or trouble or violence. We just secretly communicated through ating arbitration award. Nung ayaw lang marinig, so we started to talk friendly. Hindi man ito magkuha. Ito, I will tell you now. Itong mga ulol na mga, sabi si Tito, ito may isang justice na keep on hammering on me. Ranting about my ano. When I saw Xi Jinping, nandyan yan sila in a cabinet, hindi pala, limitado kami nun. When in the last visit, yung sa road belt, wala na kayo nun, may kasama akong mga cabinet members. I think it was General Esperon, si Lorenzana, basta may iba pa, Bong. Nabi ko, diniritso ko. Sila, nandun. Yung, murang, sabi ko na, we are the owners of South China. I will dig my oil there, whether you want it or not. Wala na yung padaloy-daloy, the award, gano'n. Sabi ko, that's ours. I will build, put a rig there to extract oil. Not in so many words, si Xi Jinping na gano'n. Tapos, in the end, sabi ko, it will be war. The long and short of what he was saying, it was pinaparlay niya yung mga words. Really ended with saying na, gira ito. Pero kung sabi mo, hindi ako nag-assert. Ako, diretso na. Amin yan. Nandoon ka ba, Lan? Nandoon. Si Alan was there. Sino ba ba? Alan. Ha? Esperon. Oh, yan, si John Esperon. Ako na, diretso ko na. Beko, akin yan. That's ours, according to my government, and I will dig oil there. Wala nang pasukot-sukot yan, sabi nila, bunta-bunta. Kaya magsalita ito, kasi wala sa ito, si Carpio, pati hindi niya alam. Gusto ko, ulitin ko, sumama siya sa akin. Sabihin ko sa kanya, itong justice namin, gusto agawin. O sige, makinig ka kay, this is Carpio. Sige, sabihin niya, backupan ko siya. Pero pag binugbog tayong dalawa dyan, bantay ka pag uwi kasi akala siguro ninyo na naglalaro ako playing safe. Naunahan ko kay ako pa. Diniritso ko na. Amin yan. Kunin ko yan. Tapos he answered, marunong talaga. And then, parang away tayo.
here, ito. Kung pagkaganon, huwag na muna kay tayo kabuga. Narinig po natin ang ilang bahagi ng press conference si Pangulong Rodrigo Duterte sa Batasang Pabansa, ilang minuto lamang pagkatapos ng kanyang State of the Nation address. At yan po ang naging kabuuan ng ating balitaan ngayong gabi. Aming inilahad ng buong katapatan kung paano namin nasaksihan, kayo'y makapagtitiwala na ang aming nakita at narinig ang aming ibinabalita. Antabayanan niyo po ang iba pang maiinit na usapin at balita sa Y News maya-maya lamang.